Di na ako makapagsalita. Sobrang nami-mesmerize ako, na-overwhelm ako sa ganda ng tunog ng tambucho natin. Ito na mga katodo, first time tunnel bomba natin. Woo! Ito na po yung ating bagong vlogging helmet. Ayan, kung nakikita nyo guys, Ka-Berg. Set up natin cruise control and then set. Ayan, 71, naka-active cruise control na tayo mga katodo. Alright, welcome back mga katodo, and for today's video ay atin pong i-install or gagawin na nating motovlogging helmet itong ating Ka-Berg Drift Evo. And ating i-install ang ating mga pinamili. Una is itong Hank na proud Filipino made na chin mount. So ito rin ang ginagamit natin ngayon dito sa ating Spider Fury actually. So subok na at tiwala na talaga ako sa Hank. Again, hindi tayo sponsored ng Hank pero baka naman in the future, baka naman. And then, yun nga, in our recent videos, medyo napagtanto ko na medyo hindi na maganda yung quality ng ating microphone. So, lalagyan din natin ng Purple Panda microphone by Memory PH itong ating vlogging helmet. So, andito siya, andito isang buong set. So, sa ngayon, atin na lang munang idikit itong additive ng Hank. I know it will take siguro 24 to 48 hours bago malagyan ng GoPro ang mismong ating helmet kasi kailangan mag-cure ng additive. So, sa ngayon, ididikit na lang muna natin and then i-install natin yung Purple Panda natin na microphone. And then, after that, let's head out. Subukan natin ang ating new vlogging helmet. And sana guys, mag-feedback kayo kung kumusta ang audio quality ng ating bagong vlogging helmet. Kung mas maririnig ba ang ating exhaust or mas maganda ba ang audio quality pag nagsasalita and all that. Alright? So, tara, let's do this! Alright mga katodo, so ito na po, na-set up na natin ang ating chin mount. And at the same time, yung Purple Panda natin, ayan kung nakikita nyo. Ayan siya. So medyo mahirap, challenging yung paglagay ng ating microphone kasi ayoko yung sana yung nakikita yung mga wire. Pero nagawa naman siguro natin ng tama at komportable naman siya, na try naman natin. And let's just wait for the additive na ma-cure. And labas tayo. Ating i-testing itong ating new vlogging helmet. Sana maganda. Alright, let's go! So, what's up mga katodo? Magandang umaga sa inyong lahat. Actually, Sunday morning ito ng ating pinavlog. So, magandang good morning. Sana maganda ang ating video output today, or yung sound output natin. Ito na po yung ating bagong vlogging helmet. Ayan, kung nakikita nyo guys, Ka-Berg. So, ito na rin ang ating bagong microphone. And sana maganda ang kanyang audio output para marinig nyo ang ganda ng ating exhaust. So, ayan siya. Alright, so let's get it on. Subukan natin. Alright. So sa ngayon, naka-close visor tayo. Expecting walang dapat wind noise ito. So sana walang makuhang wind noise. Nakabukas ang ating yan, sana rinig na rinig nyo mga katodo. By the feels of this helmet, napakaganda.
So far sa ganong takbuhan natin kanina, up until now walang masyadong wind noise. And I feel so safe kasi naka-double D-ring siya, naka-strap tayo na maayos. I'm really just hoping na maganda yung pickup at audio pickup natin, pati ang ating mic. Subukan nating gumawi ng Vermosa bago tayo umuwi mga katodo, para sulit ang ating pagtitest sa ating microphone at sa ating bagong helmet. Actually tuwan-tuwa ako sa helmet kasi magaan siya compared dun sa isang vlogging helmet natin. Solid mga katodo. Sana talaga nag-record to mga katodo. Sana. Kasi masasayang na naman ang footage natin ngayon. Pero sobrang happy tayo. Again, so far maganda yung performance ng helmet. Napakagaan niya, lightweight. And wind noise, may onting wind noise pero sobrang manageable. Ang ganda din ng snag niya, yung protection niya. So I'm good with the helmet actually. Maganda nga itong pang vlogging na talaga. Ito na talaga ang ating gagamitin pang vlog.
Although ngayon medyo mabigat na siya, nadagdagan na ng weight kasi basa na tayo ng pawis. So ina-absorb na niya ng foam yung pawis natin. Pero goods pa rin naman. Compared to our old vlogging helmet, di hamak na mas magaan talaga to. Di na ako makapagsalita, sobrang nami-mesmerize ako, na-overwhelm ako sa ganda ng tunog ng tambucho natin. Sana naririnig nyo mga katodo. Wala na, di na nagsalita. And up until this time mga katodo, 4 months na ata sa atin yung bike or something like that. Hanggang ngayon hindi pa rin natin na ilalagay sa sports ito. Sobrang medyo alangan pa ako kasi feeling ko kulang pa yung skill natin. Traffic. This is it, pansit. Ang cute nitong bike na to, electric. Ay, na bike. Car. Electric car.
It is traffic. Thank you. Thank you so much. Nakakatuwa kasi pagka kapwa motor talaga, alam ko hindi lahat, pero pag kapwa kamotor natin talaga namang pinagbibigyan talaga tayo. Naiintindihan nila na mabigat ang bike. Ito na mga katodo, first time tunnel bomba natin. Woo!
so kumusta mga katodo so far? Kumusta kaya, no? Please comment guys kung kumusta ang ating bagong helmet. And at the same time, kumusta rin ang ating bagong audio, ang ating bagong microphone. I'm hoping na sana ito makadagdag sa quality ng ating mga videos. Of course, mas maganda ang quality ng mga pinapanood kapag maganda ang ating audio. So, sana ay magustuhan ninyo mga katodo. Isa pa lang to sa mga upgrades natin. Soon to be, magkakaroon tayo ng iba pang mga upgrades. Mag-iipon tayo, pag-iipunan natin yan. Para next time naman, ako naman yung makita nyo. Hopefully, kapag nasa harapan yung camera. So, paunti-unti lang, huwag nating madaliin. Hindi naman tayo mayaman. Pagka nakaipon, tsaka tayo i-invest ng paunti-unti. I'm really hoping wala tayong masyadong salita ngayon mga katodo kasi para ma-appreciate natin at para rin marinig nyo at ma-comment nyo kung tama ba yung setup natin or kung may mali ba sa setup natin. So just please let me know para baka naman pwede natin pang baguhin yung mga setup natin or kung masyado bang malapit yung microphone, mga ganon. So comment it out. And sa mga rin may setup, sa mga kapwa kong motovlogger, sa mga nagmo-motovlog, please comment guys kung ano bang tamang setup, paano ba isi-setup. Yung setup natin na gamit ngayon is yun lang yung alam ko at base sa aking experience. So alam ko may improve pa tayo and your comments are really appreciated mga katodo. Nakakangalay. Set up natin cruise control and then set. Yan, 71, naka-active cruise control na tayo mga katodo. Pa-load muna tayo mga katodo. Ay. Oh, ganda ng odo natin guys. Oh, 111 11111. Alright, see you in a bit guys. Alright guys, so pa-load na tayo kasi hindi na lang naman ngayon lang tayo pupunta doon. So marami pa tayong mga upcoming rides papunta doon. So at least hindi na tayo hindi tayo mga problema pa para pa-load. And also guys, may kwento ko nga rin pala, may vlog din tayo for the RFID installation. So sa ngayon, alam ko parang official na na parang starting September 15 ata. Noong September 15 wala nang cash lane. Correct me if I'm wrong, no? Alam ko in some areas meron pa ring mga cash, pero most of the tolls kasi wala na or hindi na allowed ang cash. So ayun siya guys. So para sa inyong mga sa ating mga nagmumotor, nagko-commute at dumadaan dito sa lahat ng tolls, so might as well load it up na mga katodo kasi ang hassle na niya guys. Yung sasakyan natin medyo matagal ko siyang hindi na-loadan. So ipina-reactivate ko pa kasi naka-inactive na siya. So maganda talaga mga katodo na lagyan mo siya above balance para hindi siya maging inactive kasi medyo hassle siya. Alright, so eto na tayo. Pauwi na tayo mga katodo. At ngayong araw na to puro appreciation vlog or parang appreciation vlog, more on the sound and the wind noise ang pinag-usapan, o wala nga tayong pinag-usapan, di ba? So puro observation ang ginawa natin today mga katodo, kumusta ang helmet.
At kumusta ang ating microphone, kung napipick up niya na maayos ang ating audio. At sana narinig nyo ng maayos ang tunog ng ating big bike. And dito na natin tapusin ang ating vlog today mga katodo. Maraming salamat sa pagsama sa akin at sa paghatid na rin sa akin sa bahay pauwi. And I am happy na at least meron tayong upgrades when it comes to our vlogging para mahitid sa inyo at masulit naman yung pag-subscribe nyo. And guys, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. At kung hindi ka pa subscribe, please hit subscribe and click the notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga vlogs. And once we have new uploads, ma-update ka agad. And hanggang dito na lang mga katodo. Happy Sunday sa inyong lahat. At tandaan, sa lahat ng mga pangarap mo, sipagan mo, kilusin mo, at itodo mo. Peace out!